kintab. Selamat Toto, sepatah masak yan. Wala ko bro to. Relax ka to kung wala bro to Ang buhok to, kintab na ulo ko to. Pinagkakaitan ng tadhana sa buhok Siling mo dabi mapakita, di mapakita na lang. To nga man na nagawa dahil ng message to anong pindutin ko to. Nagadula dahil ng message pala sa sa live chat. Ano pinduton ko? Nagadula dahil to yung ano pala to yung message sa ano. Nagadula dayon siya. Anong problema sinaman? Mga puto dito kagaod ah. Yung message pala to, nagadula dayon. Halimbawa sa live chat nagadula dayon siya.
Salamat to sa pangalawang tamsak. To, anong ubrang ko din to na yung message pala dahil to, nakadula dahil sa to. Na mag-steady tani, yung mga nakadula siya. Oh, hi baby, kumusta? Nakita ko na kay Bimbol Rocco, no? Baby is her moderator. Oh. Sige pa tawa baby pa. Nakita na sa artista pa. Sige to, okay lang to. Bidyo lang dyan ah. Ay po, Rosalie de la Peña. Maraming salamat sa patamsak. Salamat sa pagdaan mo ha. Maraming salamat sa padaan. Siyempre, si Bimbol Rocco, di ba artista yun? Nakita ka na kay Bimbol Rocco. Maraming salamat, Rosalie de la Peña. Sige to ah. Okay na to. Sige to, maraming salamat to ah. Marina Hemelo po, sabi ni Rosalie de la Peña. Hi Bibi Hoybia, sabi ni Toto no Limar. Hi all, sabi ni Marina Hoyba, ni Bibi. Hi Rosalie de la Peña, sabi ni Nolimar Yocarisa. Hello Nolimar, sabi ni Rosalie de la Peña. Bisaya ka rin, Rosalie de la Peña. It's okay to love your house, Rosalie de la Peña. Maglablaban lang kayo dyan mga guys ha. Terus ang ka Ma'am Rosalie de la Peña. Kuya Batsosi largo na. Kuya Batsosi na. Largo na. Drop your house, ma'am, sabi ni Rosalie. Para madikitan ka ni Toto Nolimar. Sa ni Marina Hoyba. Ang kapat.
Si Bibi Hoybiana Maganda. Pa-English na si Kuya, Nos bigyan ko Kuya ba? English si Toto ni Limar. Ikaw, magaling ka naman mag-English, Bibi, mga hugot sa Facebook ba? Believe ako kay Bibi maghugot sa Facebook. Puro hugot lang yung bata. Dili ko kahibaw, Kuya. Ang galing mo nga mag-English eh. Saan pumunta, ate mo, Bibi? Nakipag-date? Because Ma'am Rosalie can't understand Bisaya, that's why I speak English. How? Believe na ito, magaling English ito. Hugot, isgutan ko ya, master ko kaayo anak, pero kung English dili kayo bawa na. Master. Wala na si Rosalie Toto. Baka dumaan, sabi niya padaanan daw siya, dumaan lang talaga. I don't know, Kuya, so don't be strong. English, mga banat. I don't know how to speak in Tagalog, Toto. Hey. Bisaya lang ko pag hindi marunong. Bisaya pag hindi marunong. Pag hindi daw lumingon sa sariling wika ay higit para sa malansang isda, sabi ni Jose Rizal ba yun? Kuya, I don't know, Kuya, so don't please talk. I don't know how to speak in Tagalog. Don't use vernacular, Kuya. Tindog lang ko, tamad ko magpugko. Mataas ay lamisa naman ay. Oh. Tigulang ng takaya ba? Wala na ng buhok. Bisa sa lapin? Hindi ko alam eh. Pasok ka? May series doon na. Subukan mo yung series ha. Marunong ka naman eh. Basta dito lang sa walang wire mo i-series. Ilagay yung... Marunong ka naman siguro. Sa amon ang pungkototo is nakapiko yung tuhod. Yung ano yun. Pangit yun to. Mamanihid yung tuhod mo nun. Turun pa. Nandun lang mo sa pangalawang basa, yung series Kibula.
Series cable andun sa pangalawang bus sa puan. Subukan mo lang yung series kung gagana. Pero sa Ilonggo, toto, yung pungko is nakaupo. Oh. Pag sinabing pungko, nakaupo talaga yung toto. Jalan terus, terus apa Pak? Keluar kasi. Kita yung kalbo terakhir, Bang. Foto ah. Ay, cellphone mo, magkano ka rin. Nanood ka ng video ko, ano naman. Asa mo kalbo kasan agi yun? Live ba? Asa na sun? Sa YouTube. YouTube? Oo. Tapos Natin yung Ricky Valkyria vlog. Nawala na si Baby Javier to na baka na gano, inutusan yun may ano, tinda siguro yun, nagtinda. Baka may bumili ba? Ito, ay nakahubad, suksot ka damit para makita, para di bawal ba? ha? Taga Cebu dito, upod ko to, Astoria Bla. Bubuhay ko? Singot ko? Singot ko? Bawal na kahubad eh. Ano Ano tayo? singot ko? Ricky Valkyria. Ayun. Ano? Live yan, walang live. Ano vlog? Ba't walang live dyan? Oh, may live. Saan? Taga ano na ito? Taga Cebu na yung kapag ito. Taga saan ka kayo ito? Cebu, Danau. Cebu, Danau. Gawa ng baril ba to? Wala may live. Gawa po, host. Gawa po ni host. Saan sa Cebu? Sa Danau sa to? Ba't wala akong live dyan? Subscribe ka naman sa ako. Hindi pa naman subscribe na. Sa Danau ni sa to. Ano ang apelido to? Kaputulan to. Makilala mo yung utod niyang basketball player bla to? Kaputulan. Very good kayo nagpakita na. Oo. Damo gid baril doon to sa Danau. Sabi niya. Saan laro yung kapatid mo? Cebu? Cebu lang? Ball. Nasa Kilala sa Cebu. sa Lasyon. Sa Lasien. Lasyon sa Kuyo. Dua sa Ronald Tuan, Dabo Eagles. Pamimber na mo niya host. Si Ate Marina nagoro host. Wala lagi live. Puro naman ni Kuan. Ari sa Facebook ko no. So live. Makasaan mo sa tingnan mo sa Google. Sa Google ba yan? Sa Chrome. Ganda ng rila mo to. Piki lang ito. Piki. Bumurahin lang dito to. Street lang nabili ni. Hindi sa mall. Yap, Nolimar. Dawating ka na, Ma'am Marina. Nakipag-date ka siguro, no? Joke ra. Go, host. Sabi niyo go, hindi. Kundi go. Let it go. Let it be. Wag lang English ha, para masabot ko. Pag English kasi hindi ko sabot. Asa naman di ay si Bibi Huevia? Kabaligya siguro sa tindahan na to. Nag-withdraw ko og money. Wow, sana all. Nag-withdraw og money. Daghang money sa bangko. Pag human kay naligo. I'm here, kuya. Mama Rina, baka naman bagong withdraw.
I'm her, kuya. Ayan, oh. Dili, iba. Ang kaninang umaga siguro yan. Laing gamitan na account behavior para daghan tani. May isa lang ka oras, okay na. Bakit sa klaro na lang? Malayo ka sa Danau Toto. Hindi nga ganit din sa Sibato. Magluto sa ko, kuya, oy. Ano lutuan mo, baby? Nagdakop ka manok sa imong kaingod balay diha. Katulolo ko. Until 1 p.m. para si Ginili naman magilis. Natakan ko dito, magdugay-dugay ito. Nga isa lang ko oras, pwede na siguro. Kung gwapo niyo, so, papatawa ka naman, Mamarina, papatawa ka naman, gwapo. Nag-joker ka talaga, Mamarina, no? Santong may buhok pa, medyo gwapo-gwapo, pero sa subong, wala na. Lawa ay nakaayo. To ako na po to. Taga Cebu na to. Mas ulan. Kuha muna ako pagkain para magpanyaga ako. Sige to, kuha ka lang panyaga to. Ara ko na po to. Taga Cebu ni. Ano yung magpaniaga ba di? Maliot to? Kain. Oo, Maliot to? panyaga. Magpaniaga? May panisawa ako na po, ma'am. Hindi mo sulod sa imo, no? Hindi ko kakog-live. Ako makuha mga... Maka-update. Upload na lang nimo. Naki-update siguro yun. May vlog ko at 1 PM para ni Jin. Sulod mo ha. Salamat ah. May pan ka. Okay mama. Tamsak dan. Maraming salamat sa pagpasok mo. Altax Vlog. Mega shout out sa iyo. Magdikit ka lang yan sa hindi mo pa kadikit. Na jakitan na kita. Altax Vlog. Magbaba ka lang ng bahay mo para madikitan ka na dyan ng mga ano, mga hindi pa nakadikit sa iyo.
Dili lagi dire sa dito. Hmm. Dili. Hindi, ano lang siya, type. Punta nga ako doon sa Danau para magbakal baril. Toto, kontakin mo lang to ako nga amigo toto ah. Kabalo ni sa maghimo baril amo ni obra niya sa una sa ila sa ila yung dato pa siya. Kawapo ba? Kanang naa sa tupad ni Taga ano na siya ma'am Marina, taga Cebu. Taga Danau. Bisaya, bisdak din eh. Bisayang dako. Utod sini ano, basketball player ba? Yung taga Cebu, Kaputulan. Magaling ni basketball. Tupad ko. Kaso takan siya maghampang basketball, nagpunta ng Saudi. Ilan binta nyo, idol? Ano binta nyo, idol? Ano binta namin? Depende. Magkano daw? Depende. Depende daw to sa anong klase paggawa mong ano, baril. Kung anong klase ba, depende sa laki, sa liit. Depende sa ano baril ba? Kung anong baril ba, yung paggawa mo, pahimo mo. High powered pistol o yung dibula klase kasi ba? Gusto mo daw, di bola to. Yung single shot. Kahit ano to kabalon eh. Muna obra sa ila to. Itong ato pa sa to. Morning. Tagalan nga na. 45 daw. Madi, 45. 45. Hmm. Yung plus 8. Maka kabagitan lang po. Mga 20 para din Yung 20 daw to, ano to, yung 20 daw to ng 45. 20. Class A na, class A na daw ko na to. Patawa man si Mama Marina. Wala pa niya asawa Mama Marina yung kasama ko. Binatang dako. Dali lang kay mga gahod pa, nagpainit pa tubig. Para mag-chai ba? Chai. Di mapay mo ka toto. Kay ano tadayon na. Rekwiso tadayon na ito sa ila. May kontak tayo dito. Dali biyahe yung Bacolod. May problema na. Sa Bohol. Sa Cebu niyo. Cebu man. Kasi po Raja? Oh, sa Cebu man ni pa-deliver. Dali lang na toto. May problema. KG na lang, may power. Yung? KG. Ano yun? Style 45? Kailan na siya? KG na yun. KG9 na lang na toto. High power toto. Para pambantay mo sa imo da balay. Hinta ko.
Ma-order ka toto? Dili muna ako toto. Daghan nga kwarta. Hello Tito Pao TV, pareho tayo. Pareho tayo pa, boss. Maraming salamat sa pagdala, boss. Tito Pao TV, pareho tayo pa nito. Maraming salamat sa pagdalaw. Boss Tito Pao TV. Muna klase yun. Hindi na po kita di bawal di. Ayun na. Kasi makita din niya YouTube. Udah yo. Kano yo? Sige ba di? Mga yotog buhok sa imo ang tapad. Bisaya man ni boss, upod ko. Bisaya man ni, taga Cebu man ni siya. Haba iya buhok. Tayo wala pinagkitaan tayo ng buhok. Kana iya kay taas boss. To, kuha mo na kansa dito. Muna kay Jinay. Ay, pa. Taga saan ka boss Tito Pao diyan sa Bisaya? Kining akong upod tini taga Danau ini. Manglimos ko ninja boss Sige. Sige, boss Tito Pao TV. Ano oras iles mo boss Tito Pao TV? Para naman. Makapunta naman na bisita naman sa LS mo. Davao boss, taga Davao. Ayaw dia sa Davao kay mga tao diha disiplinado. Taga din sa Davao. Wala ko LS boss. Oy, Kasi gagawin ako. Taga saan ka sa Davao, boss? Ay, marami tong kamag-anak sa Davao eh. Hi, Tito Pao. Kumusta ang work? Sabi ni Ma'am Marina. Whether X rani akong LS, boss. Sige. Ano ka lang, info ko lang sa natin, sa group chat para makapunta. Magtulungan lang tayo para makuha natin tong WH natin. Isog si Mier Inday, oy. Nagihapon madlongon, boss, oy. Lance pa ate Marina. Marami tong kamag-anak tong kasama ko niyan, boss, sa Davao. Saan ka sa Davao? Ang sa imong sing-sing, boss. Pulahan, katong di madutlan. May anting-anting ni boss binili ko sa sa diyan Saudi sing-sing. May anting-anting daw kaya bumili ako. Sa chicks. Pang chicks daw to. Nahanap sana ng pagpahaba ng buhok wala ko nakita. Pang sa downtown boss Obrero. Downtown na sila. Sa downtown Obrero. Mula tayo kag mga sagbot anak boss. Wala tayong sagbot. Wala tayong sagbot. Ampo na lang yun pag-asa nata boss sa atong buhok. wala tayong magawa ito. Ganito lang talaga kaya ito talaga yung tandaan natin sa buhok natin Wala na yung tambal makaayo ni. Wala nga Kahit doktor nga yung kalbo nga Dapat doktor siya. Kung may gamot, maayos na yung buhok niya Wala Hindi nga niya maayos yung buhok niya Tayo pa kaya na hindi doktor. Ayun tong bulbul. Mabalin sa atong ulo. So, ayun nga nakagulat nga hindi nga nainitan. Tapos dumadami pag yung sa ulo natin kumukunti. Di ba pag yung halaman hindi nainitan, pumapangit? Sumayo ka, Obrit.
Suot na lang tayo, boss, ng brief sa ulo ba para dumami yung bulbul natin. Yung buhok. Sinamos. Maganda siguro magsuksukit ng brief sa ulo, boss, no? Suot. Suyog, kung brief sa ulo. Maligo na lang tagtando ay boss. Tando ay. Yung ano, tando ay light. Nung pag-uwi ko, yun tinitira ko eh. Yung isang long neck boss, ubos ko yan eh. Yung tando ay white. Ay, tando ay light. Wow, na uhaw sa alak eh. Ubos yung isang long neck. Paita na yung mga uluhan nato, boss. Wala tayong magawa, boss. Ano magagawin natin dito? Sulati na ba? Di bali wala buhok, boss. Basta daghang checks ba? Dira nang ta babawi. Ang ninja boss ayaw bayain taw kalimte. Ah, oo, sige. Mamaya, pagkatapos ko, may mga ninja ko. Ilagay ko sa iyo mga 10 siguro. Mamaya. Yung mga hindi nakadikit sa'yo, idikit ko sa'yo. Giming na ako. Manodlay, boss. Wala na tayo suklay-suklay. Bili na lang ako nga. Razor na lang nga sa akin, boss eh. Sinusuklay ko, razor na lang eh. Isuklay naman yun eh. Maraming ninja ko, mga 10 siguro mamaya. Madikit ko sa'yo. Wala na shampoo. Oh, tipid na nga. Wala din na nga ako ng shampoo. Ano lang, sabon lang na mabango. Okay na. May pangkabos na razor. Razor na lang ginagamit ko. Kain tayo guys. Sige, Toto. Kain ka na dyan. Tanghalian na, Toto. Ano yung mo sudan? Nagpangdakap ka manok sa tupan niya balay, no? Ako ay kagis chud katong dor ko ha, paita magdugo-dugo in taon. Yung ano lang, yung resort lang na ano, yung semi-calvo lang. Ako ay Hi brother Nolivar from Quito Fao TV. Wala mo isa gol ba di puro Bisaya ba di? Bisaya ning ako mga ka-grupo. Paksyo Toto. Namin na Paksyo Toto. Way resort boss oy kalas pod patupi. Ano yung sabihin way resort boss? Way resort boss oy kalas pod patupi. Ah, where razor boss ay. Kalas udah, bukan ni razor yang kalas udah patupi. Ano yan? Kuan ba? Yung blade. Pag magpagupit ba? Oh. Kalas sa pera ba? Ha? Parang kalas sa pera pag magpagupit ba? Kalas sa tira? Oo, wala siyang razor. Kung magpagupit, kalas, pera, mga ganun ba? Ah. Paggupit, boss. Hi sa lahat dito. Ma'am Marina, hoy ba? Hi sa lahat. Another thumbs up ba? Maraming salamat sa another thumbs up mo, Ma'am Marina, hoy ba? Kalbo talaga ba? Upaw ba? Little brother Tito bigyan pa kita alagad. Oh, ayan. Dami mo nang mamayang banana, boss ah. Mga 10 sa akin, tapos kay Toto Nolimar. Paano? Marami din tong alagad si Toto Nolimar, mga 15 yata. Bigay natin Toto kay Tito po para ano. Dami rin banana niya. Ilan na lang ba kulang mo, boss Tito po TV? Gikan ko Nolimar ganiya, boss. Oo.
Nandun din ako kay Toto Nalimar, kaso nakaano ako, busy lang kasi antok pa ako eh. Nagpapakaayo boss, oy. Mag-iko mo din dire. Mag-iko ka rin yung tingog. Oh! Nalagas man gud murag atong buhok. Nalagas. Bilis. Nalagas man gud murag ato gud. Ang mga Bisaya mga upod ko, mga naara isa man Mindanao. Yung iba to naobra kasi na sign out ko. Nabura na pala. Okay lang Ate Marina sabi ni Tito Upaw TV. Ilan na lang yung ninja mo Toto? Kunti na lang. Ulit pa, no? Ako sumandir na rin. Kunti na lang to. Kaon ta tinapay, merienda kayo. Merienda kayo na. Ano nga tinapay to? Insaimada, Saudi. Kain ng Camilo. Tayo ng kami. Yung isa to, tayo kagawin. Ay sa nagkaon og pan. Oh. Ay sa nagkaon og pan. Hay daw. Patawa man si Kain tayo guys, ulam paksiw. Masarap yung ulam mo to, paksiw to. Sa amin nga to, ano lang eh. Wala nga eh. Manok lang. Pumuli yun. Manok na patay na. Kay pobre, Huwag makatugbong god. kay pobre man. Kung nakatugbong pa, sardinas. Insaimada ba yung may asukal sa ano tapos may star margarine. paghatag og panbi maluoy sa tawong pobre. Ara na, naana. Sa dili dugay-dugay makabalo man ako magbisaya. Diretso ba? Kay mga Bisaya man ako mga kaistorya. Oh, find your height. Yung kayo nakailang lang eh. Yes, good morning. Bigyan ng kalero diri ang mga boss. Lami kayo yung binagkal kay ano na balinghoy. Kay balinghoy na binagkal, lami na kayo. Amo na insay madala ko. Meron pa. Kala ko wala na yan. Wala ng misa. Walang kinebin. Yan tayo pan. Ikan pa man ka nag-withdraw Ate Marina eh. Isod ka ayo tulon boss. Anali! Muhunat paka para matulon. Masawa. Inom ka ng ano eh, ng sabaw ng nyog ba? Buko. Para diretso. Palong na. Lisod ka ay tundon boss. Mga gwapo nila oh. Mga Bisaya, mga gwapo gid na kayo. Mga gwapa. No. Basta mga Bisaya, gwapo gid na kagwapa. Boss taga pod Ate Marina diha, boss og BB boys nimo. Are oh, tangkanin. Walay asawa. Single ng dako ah. Ikihan, yung mama. Sige. Tagas pa ni kaayo. Ano Ikihan yung mama. Ano height mo? 5'3". 6 footer ni. Tagas ni kaayo. Pam. Oh, tama. Hati. Naon ta ate paksyo ha.
Sila yun na makita Lagi lang. ko Ansumada. Ansumada. Ito na yung imong kaban mag-live lagi, makita lagi. Pares lang naman yan. Ha? Pares lang naman yan, makita. Di ba? Katong makita ang uban ba? Ah, StreamYard yun. Hindi ko gamit StreamYard eh. Sini di ay. Halay kamari, halaka ate Warina, taas daw kaayo. Tagas na yung 6-footer ni. Walay pa ni uyab, buhay pa ni asawa. Bisaya din, taga Danau. Igihan mo yung mama. Haha, bayaan ba di ay ayaw eh. Tanan ate Marina. Kanarang pagit ako aba. Sa gitna, sir, pagit a. Sabi? Ano ito madi? Kanarang pagit ako aba. Kana ng pangit ako. Ah, ba't tingnaw? Hindi, wala mang pagit. Pagit. Ang pangit oh. Sa gitna yata, pagit na. Ah, kana ng pagit ako. Baka sa gitna. Pagit man. Ayaw i. Kada pangat sa iya. Ayaw i uran-uran ang inyong similya boss. Ayaw i uran-uran ano yan? Ayaw itago ano yan? Hindi, oh, oran-oran ba? Ayaw, oran-oran. Saya ba? Oh, kanang katulad sa damit, wag mong ayaw giuran-uran ha. Palaging ano kasi masira, ganun ba? Ah, Para Kumbaga ba kung ganyan, ano? Para ibalik-balik ba? Oo, balik-balik mo ng ganyan, ganun kan. Suot mo, wag mo ipabalik-balik ng suot. Ano ba? Ang gagawin ba? tinapay lang pud amo niya almusal ba kay walay kanon. Hindi, gagawin ba? Hinihimpit na. Ha, hindi makaintindi si Sir Ricky. Kung hindi na buntag dire. Basta malalim na Bisaya, hindi ko makaintindi. Kunya na Sabot. na iwan na. Natutuyok ko po. Lalim na Bisaya, mahirap intindihin, mahirap din i-explain. Mm. Tabla na ba? Bisaya man ko, kaso lang Ilonggo lang yung sulti namo ba. Ano oras diya, boss? 7:23 AM. Amon nga pamahaw ay Yak ay. tinapay gid Pan. pan. Wala ka makaon, ikaw trabaho, makaon pa. Wala kami trabaho ng pasok. Dito tadamo kan onto. 9 months kami na walang pasok, tambay. Puro kain lang, tulog. Sayo pa di ay, oy mo ay di ay nangapi mo. Kapi lang. Tapi way bukas. Kapi, Bukas palit, trabaho. Tapi lang, way bukas. dry box imong kapi boss. Ano lang ganyan mong kapi, tsa? Pang matanda ba? Tsa. Papatin kopi inyong kopi boss. Anong papatin? Papatin kopi daw. Asa man? Kana mga gwapo kaon jud ba? Ano kasabot silang ko? Di na magsabot Bisaya. Papatin. Papanang pa na ito paano? Kaon jud mga Ang gwapo. sabol man, Kay kaludo. gutuman. Nagutuman og tulog. Ang tao, may nagmahal. Wala man uyab, kaon lang ng kaon, wala yung uyab. Buti pang iba diyan, naay apam. Kaon kay gamiton. Always ka mag-ilis na kasama pa hindi mo huya toto. Okay to ah.
Hindi ba nabawal totoo yung may coupon mag-live? Thank you sa support dito kay host. Maraming salamat sa mga pumunta sa Ilis ko. Tulungan lang tayo para abot natin yung ating mga pangarap pa. Parang ano yun ah. Sinamay apam to ah. Kilala mo na to kung sinamay apam ah. Lagi naman sa Ilis yan dumadalaw yung apam eh. Di ba? Yes, Ate Marina. Hehe. Tawa-tawa lang na iba. Basta hindi lang bibi kasama. Okay. Na naman si Ate Marina. Wala akong apam. Ayaw pangita apam. Si Tom Harris. Si Tom Harris. Apam. Ay, ibig sabihin, apam na to. Foreigner na to. Tawag dyan sa Bisaya, no? Sana all may apam. Ang saan ng apam ba din? Hindi ba? Mga basar mo ba na apam? Bisaya, ano daw yan? Foreigner yata? Dili mo na Bisaya ko, mga aning ko, ano na siya mura o... Kuan lang ba? Kuan na las mga Bisaya ko, apam. Pesa kong body, oh. Ano, Bisaya man eh. Mindanao. Mindanao. Good morning. Okay, taga Davao, wala, taga Davao eh. Davao. Pag sabing apam, ano tawag yan? Ang parang expression lang ba? Foreigner. Ano, apam, mukbang. Expression ng mga Bisaya, apam. Naay apam. Ulit na ito, masaag na tabal, ay nang inistoryahan. Baka pag gawin natin ng Pilipinas ba, hindi na natin alam yung mga lingwahe na iba. Kasi kahit ano-ano na lang lingwahe ngayon. Ano naisip ba? Imbis na salo-salo sa Tagalog, meron na mukbang, meron pa tawag yun, isa. Kalimutan ko rin tawag. Explain pa, Ricky, about apam. Haha, mga buyag man kayo mo diya, boss. Buyag, buyag. Buyag, yung ano lang yan, yung... Parang... Mga buyag. Di ba, marinig mo ako pag mag-CR, buyag. Ang buyag, parang... Parang pangalis ng mga kanto. Di, ang buyag, kanang itong... Inano kayong sinabi na gwapo ka, ganon. Buyag. Buyag, kasi Martis ngayon. Pang ano ng bara ba? Crush ni Ate Marina si long hair boss. Charot lang. Parang gano'n buya, ano ba ba rin, Tagalog ba, tabi po. Hindi, iba. Ang boy, ang tabi-tabi, ano? Parang yung usog ba? Ang tabi, ano? Yung buyag, parang hindi ka maano sa usog ba? Hindi ka Malusog gwapo. Oh. Wala ba? Buyag pala ba di? Oh. Malusog gwapo. May piso ko ron. May piso. Mo nga. Buyag. Buyag. Pa-disturb ulit. Tama di. Anong tatuhan ng bahan ba rin? Oh, may translator. Daming Bisaya dito eh. 3 kasama mong Bisaya eh. Ako lang yung Ilonggo eh. Tito Pao, may translator. Hindi mo maloko-loko kay may translator ko din yung Bisaya. Paita aning upaw, tapos ay muratang kanding. Wala man tayo bangs, boss ah. Kung may bangs tayo, na kambing. Murag ng kambing. Murag. Murag. Parang kambing. Patawa lang dyan si Ma'am Marina sa aton boss Tito Pao TV kay
Gusto mahilig siya sa ano, mahilig siya sa long hair. Pag wala yung nabuhok, pasensya na lang. Sorry. Si Mama Rina mahaba. Mahilig sa mahaba ba? Mahaba og bungot. Mahaba og buhok. Yan ang mga type ni Mama Rina na ano, lalaki. Mahilig sa mahaba ba? Mag-prepare ng coin. Oh, sige, sige, ma'am. Matapos na to, isang oras, 4 minutes para matapos ko isang oras. Cute daw si long hair, boss. Bigyan lang si Pito. No, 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 Ricky. Mahaba bird. Anong bird to to? Bread o bird? Bird. Maya ba? Maya. I don't like bird and long hair. Ay, mag-ilis. Ano to to? Si Ma'am Marina. Kay Ma'am Jen. Ano oras ba? Ano oras mag LAC Ma'am Jen, Ma'am Marina? 1 PM ba ito? Bungot yan, bird, toto. Bungot. Bungot. Bungot ba sa English yung bird, toto? Ay, mag-search nga ako sa Google kung totoo yung bungot mong bird. Ang PM start, ano oras pa lang dyan? 8, 9, 10, 11, 12. Tama, sige. Half hours pa. Sige, sige. Kusuga mo usap ni long hair, boss. Gutom man Galing man sa jogging. Nag-jogging sa palibot. Duha man siguro ka oras ila jogging. Ako lang hindi nag-jogging kay tamad ko maglakaw-lakaw ba. Ini kasi kay sipag man maglakaw-lakaw. Sige to, tapuson ko lang nung ano. Sakto gid ni isa ka oras kag tunga. 1 hour and a half na matapos na yung ako na LS. Bago mag-LS si Ma'am Jen. Okay na. Bungot siyang ang mag-live para kay Jen. Sige si Ma'am. Muadto ko. 12:33 pa dito to. So. Ah, 1:30. Isang oras kalahati. Ganyan. Kaya to and 1/2 lang ko para same tayo. Sige to. 1/2. Pilagi natag man sa imong oras to kay kagagay na. Pila ka oras ginatag sa imong to ni Lolo kag ginato sa imong 1.5 hours. Damo gali 6 hours okay na to. Daghan to. Sobra ka na 1K to no. Ako mga 650 pa lang siguro. Mura namukol si long hair, boss. Ano namukol Ano namukol? Ito yung didi ba? Lumaki mo. Nag-ano to nagbabarbil.
Ano ba? Barbell siya. Okay rin daw to kasi may 24 hours kanina sa inyo. Dako agali to imo to. Sa ako ganito. Duha lang ka oras ginatag sa ako kanina. Nag-ano to, nag-gym tong ako nga kasama. Post dito pa TV. Tagas ni kat mga tao. 6 footer. 874 pa. Ay kay pati atong LS mo kagina to 874 pa lang. Kay 20 man to, siling mo. Salamat sa PBG Marina Hoy Biatu. Sana si Bibi Ganda. Base nang nagpang-uyab to si Bibi Bla. Si Bibi Hoy ba nagpang-uyab na siguro to. To. Magawas na kabos no limar ang natin Marina by sa inyo ay. Sige maraming salamat. Boss Tito Pau TV. Pag may ilis ka, ano ka lang sa group chat para mapuntahan kita. At saka yung yung banana mamaya ihatag ko sa imo pagkatapos mag-ilis. Araw mo subscribe sa ta. Ha? Muna ilang kan nga Tito Opao TV. Opao TV o ano ba? Nolimar. Mga kagrupo ko. May group chat kami. Grupo ko yan. Suportahan kami ba pag sila man mag-ilis andun din ako. Para dagang oras. Nakaisang oras na ako toto Ay. Binagkal lang pinakain niya, binagkal. Binagkal. Sa binagkal. Hindi pa ko tapos kan tuto. Grabe ka man pagkaon to. Damo ka pagkaon ba? Muna high blood ka man ay kay daghang kaon. Ako tinapay lang kaon ko to Mga marinig oras yung mga mga oras ay 42 seconds. Ano yung mga video niya yan ano? Pero nga Robinson Dano lagi ni ba di? Itong Robinson Dano, siya rin ito. Yung nag-upload ba, Robinson Dano lagi ni. Siya na kay
Kanta siguro na. Pero na sa iyo, na diri po no. Basta may pangalan siyang Tito Pao TV, siya na mag-download. Na-upload. Kaso ang nagkuhan si Robinson Dano. Ang video. Meron pang 20 minutes. O to, 20 minutes pa. Para matapos na. Para si Ma'am Jen naman na mapalit sa ako ah. Nag-minyo na to siguro si Ma'am Jen no? Kaya hindi na nato nakita. Ikaw, Toto, saan ka pa maminyo, Toto? Habang bata pa, Toto, pag minyo na, Toto, para makita mo pa yung apo, bra. Isod kayo pa na muna rin mag-menu. Sunod na. Sakto matapos na ako kumain, tapos ka din. Oh, grabe man yung mukha ang Toto. Sobra tunga sa oras, grabe. High blood ka rin sila, Toto. Pag 30 na ako, Toto. Bah, maginulusol ka Toto, pag mag 30 ka mag-asawa, Toto. Kay pila na lang kabuok imong bata sina. Maayo pa pag bata ka pa mag-asawa kay para daghan imong bata ba. Ako man kay 30 man nagmenyo, isa lang ako ang bata. Bagal kasi ako kumain. Pag masarap yung ulam to, mabagal yung kumain pag masarap ulam eh. Pero pag mga hindi masarap, bilis ko kumain. Lukas na daw. So basta? Sabi nito ba? Hindi, kamu. Kamu. Punta ba tayo ngayon sa Rashid? Ngayon, Oh, bili ng ring ba? sa kanila pag pagbalik na lang pili lang yung Eh, upunta na ang Rashid. Doon na tayo mamili ng mga avocado. Wala naman kilo. Kirot na naman at saka alcohol na, di ba? Gatas. Hindi talaga pa masig kumain, Toto. Pag minyok na Nolimar. Ito lang. Pag minyok na Nolimar. Baka nasa baba, o wala akong narinig. Okay guys, 10 minutes na lang. Ay, 10 minutes ba? 10 minutes. Hindi pa. 10? Sino man si Bibi man guwapa? Oh, si Ma'am Marina.
Kugi Commander Jeeper. Hmm? Kugi Commander si Jeeper. 14 minutes na lang. Hindi. 19 minutes. Para mag-end na. Ah. Done eating. Grabe kain Toto ba? Mga 30 minutes in Toto ah. Kain, sobrang 30 minutes kain mo ah. Result high blood. Ayaw pagkaon daghan Toto kay high blood Toto. Huwag kain Toto. Ano ko, nag-diet ko. Pag sa agahon, nag-jogging ko. Subong lang ko nilang jogging kaya yung tamad ko. Tapos, almusal, ano lang, pag may gulay, yung pipino, lang ng almusal namin. Tapos makaon na, ano, Abay, alas 12 na. Ah, tama na ako. Daghang pan. ano para mo tubo ba? Mo sikreto daw mo. Mas dako ko pa ng buwan. Ang langaw man. Every day baboy, grabe man na Toto. Baboy lagi. Karne baboy, grabe na. Kaya pala bata ka pa na ano, high blood kay baboy karne gali mo na matender. Marina Hoy Batu watching. Maraming salamat sa pabiji-biji Ma'am Marina Hoy Batu. Ikaw hindi pa. Nagkape na ka na eh. Nasaan si Marilas ba? Baka busy yun siya no, Ma'am Marilas siguro. Kunti na lang ba? May nilalakad din yata yun si Ma'am Mariela. O baka natulog. Lahat sa rip sulod kay karne baboy ito. Ay grabe man na. Pag nang-hisgot ang baboy. Pagkaama na isda to. Anong baboy? Magto, atong baboy ano? Huwag ka magsabi-sabi baboy ito. Kay tagal na wala ko hindi nakatikim ng baboy ito. Gatulo man akong laway. Sobrang na kapin isa katuig to. Bisa sa iyang bibi Ate Marina kay start na daw si klase. Nagatitsyon daw sa iyang bibi to. Nag-play ako sa playlist mo last night until morning. Kanina ma'am kay Noli Mario Carissa o kay Ricky Borquilla Vlog. Sana all mag-play. Minutes pa. Kagab ito, ulam namin, barbecue. Ay po. Pinapatulog mo laway ko to. Patulog mo laway ah. Ito kaya man kumimulaw katilababoy kay bawal man diri. Yan sa playlist mo last night atira.
Ricky, nag-play ako sa playlist mo last night. Ricky, Andolimar, till morning. Wow, salamat. Maraming salamat, Ma'am Marina. Ang ganda-ganda mo talaga, Ma'am Marina. Ikaw nasa Single pin ulit. pinagwa pa, oh. Ha? Single pa rin. Kaso lang, naiapam. Taga din lang, Taga Bohol ni. Kasaka. Wala yung kuwan. Wala iyab. Ma'am Marina, single ka pa daw, sabi ni long hair kung kasama. Nanguta naman sa sako akong way kay uyab. Kay way man ni siya uyab. Kasi paksyo na. Litson paksyo ulam, ay grabe pala toto. Hindi pala isda yung ulam mong paksyo, litson paksyo pala, grabe. Yup, I'm single. Wow. Yung Facebook mo raw, ma'am, bigay para ma-chat-chat ka niya. Kay Cebu man ni siya. Kay lapitay lang naman Cebu kag Bohol. Oras. Muadto ko nung sa Bohol, mukha og chocolate. Kalamay. Kalamay. Nagbinangkal. Ate Marina is single, ready to mingle. Toto. Loko mo si Ma'am Marina, Toto, Hindi na tayo i-play niyan, Toto, pag niloko-loko mo. Nagdangaw mo ni, kasaba pa ni. Nagdangaw niya. Teacher na. Si Ma'am Marina, teacher. Teacher. Delikado. Nyaman. Basta niya tagatang module na lang. Ada ka kuno Ma'am Marina, uyabon kay maghatag ka module ba, budlayan siran. Basta teacher ko ron, delikado uyabon kay budlay man maghatag isang module, budlay man ang siran, budlay masabat. Lansiro niya sa konsepto yung aeroplano. Ano daw tunog sang eroplano sa module. Parison ra kaayo mo Ate Marina ni Idol Rongher. Budlay man kuno to, uyabon ng teacher to kay mughatag id module, budlayan siran ba? Kay basi mahatag sa question na ano tunog ng eroplano. Hindi man siran kay budlay. $11 minutes pa. 6 minutes. Tapusin ko lang ng isang oras kagto nga. Ano pa? 10 minutes. Wala na time yung teacher Toto. Oh, wala nang time teacher Toto. Puro lang klase, wala time sa family. Pag uwi, sleep na, banding, wala na banding. Tamo daghang teacher Toto na walay asawa no. Kay budla na wala silang time sa magpuyab-uyab ba. Kay puro lang klase yung intindi nila. Wala na panahon sa uyab-uyab. Wala nang lambigan Toto kasi pagod na. Ipagising to, abangan mo Toto, pagising Toto madaling araw.
Gisingin madaling araw para maglambingan toto. Oo, toto, amo na. Yan na lang yung paraan toto na gisingin mo pag madaling araw ba. Kasi nakapatulog naman na siya. Wala na sa dahilan para hindi maglambingan. Kaya nakatulog mo na siya. Kano nito tipis, pero bagong magtagal. Bagong gising ba? Diyan mo makikita kung laban mo. Maraming salamat toto sa pag-video mo toto. Malapit naman tapos toto, mga ano na lang. 8 minutes pa toto. Magsimula na yata si si mga Marina. Pero tapusin ko lang toto, gawin ko lang na 1.5 hour. 1.5 hour. Para naman ay oras. Bigay si Lolo. Pero pagkatapos yan ba, automatic na yan ma-download sa YouTube o i-download mo pa? Hindi na, diretso. Diretso na siya. Si Idol long hair niya, Toto, hindi pa tapos kumain. May pa kasi tinapay o. Dahil Toto, 2 supot na tinapay, binili kahapon eh. Parang hindi magutom ba? Puro kain lang Toto, trabaho, tulog, kain, gising. Yan lang yung libangan namin Toto dito. Gala-gala sa mall. Pag kahit walang pera, gala-gala sa mall. Damo pa, duha pa to, kabilog oh. May reserba pang pancake. May niluto pa rin pancake kahapon. Magano naman. Super. Ngayon, sopas na naman lutuin ng kasama ko toto. Grabe naman. Ang mga yayat pa mag-uwi. Tambok na sini karon. Wala obra pero pag uli mo tambok. hindi magpati to atong pamilya sa aton sila mo wala ka obra dito. Wala ka sweldo. Tapos imong lawas dako. Ba. Five minutes para matapos na. Ngal-ngal. Damo pa tinapay toto. Pangupod ko ng isa toto, ng Bisaya man nagluto sa kanong pancake. Puro kaon lang sa isip sa kasama ko toto, puro kain lang. Simula na siguro si Marina toto no. Tapusin mo lang na yung 4 minutes para mag-end ako. Tapos ito yung ilis mo para yung dalawa ko punta naman kay Maria. Sige toto, salamat toto ano na toto, 4 minutes lang toto para tapos na. Salamat toto sa tambay mo toto dalawa mong alagad. Dito info lang dito kay Jinilin Manatag. Nakasimula na siya. Maka dito naman ta mag-istorbo gamo. Interview ta naman si Mama Marina. Patangison ta.
Panday si Buddy Jiga doon. 3 minutes. Hindi ko alam to eh. Ano lang. Hindi ko alam kung StreamYard yun. Baka StreamYard to. Masulod ta nga duwa sa StreamYard. Kaso baka wala na sang audience pag magsulod ang duwa dito. Dalang panang ko. Hindi ko kabisado yung kanta to, pero paborito ko kanta to. Dalampan ka. Diyos sa gugma. Sa akong kiliran. Bisaya lagi ba di? Ha? Bisaya lagi na. Isa yung kanta. Kaya mo kadugan na. Ha? Kaya mo kadugan. Dalampanan ka? Tapusin ko muna to para akyat ako doon. Sige to. Malapit na to na 3 minutes pa to para tapos na. Okay lang to. Punta rin ako doon pagkatapos ito. Kaso yung bibigyan ko muna si Opaw TV ng mga ninja ko para may ano naman yung pagpunta niya sa akin. At totoo Tapos pasok din ako doon pagkatapos ko mabigyan ng ninja si Tito Opaw TV. Pati, anong pantay mo pati? Ano ginawa mo? Nandlang ko TV to. Ayos na to Nandang di ka lang ng TV Walang trabaho ngayon to. Saturday, Sunday lang yata. Ano mo to? Work mo to, no? Ayos na to. Sige to, tapusin ko na to. Mag-end ko to. Lipat ka na doon kay Ma'am Jen Sunod na lang ako doon to kasi bibigyan ko muna ng banana si Tito Pao TV. Sige na to, mag-end ko to. Lipat ka na doon na. Babay na to.